check is 7:17 AM ng umaga. For today Mazda 2 na Sky Active. Ang issue ni boss, no crank, no start. Boss, may susi na ito, boss. So ito yung susi natin. Yan, lock, unlock. Mission on. No crank, no start. Kahit anong pilit mo. So dinala na ito ng kasa. Wala. No crank, no start. As is. So try natin kumutsambahan. Yan. So ito yung Unity boss. Yan. So super tagal na hindi nag-i-start. Nangangalawang na. Nangangalawang na mga sir. So tatry natin matsambahan kung aandar. So the moment truth, update lang natin mga boss ha. Ayan, nangangalawang na sa tagal na hindi na umaandar. Basta to. Alam ko, feel ko parang pang nan Sky Active yung makina nito. Alright mga boss, update na lang dito kung aandar. Alright guys, dito nag-check tayo ng primary low reference voltage sa wiring. Nagluloko yung so far dyan, nagluloko yung ano dyan, yung wiring. So update na lang dyan. Alright mga boss, update natin dito sa Mazda 2. Ito na, damo mo ito, nagpinto-pint kami. Yan. Yung ating batikan na kasama. Kuya, paway ko muna. Anong batikan? Yan o, yung may-ari. Yan. May-ari. Yan. Start. Hindi mo na ako masisisok na siyang kakayan. Inaamag na, hindi pa napapastart. Sige, try mo. Yun o, one click. Yan o. Kaya ano, okay? Batik-batik. Putragis yan. Rep mo nga kuya. Natin issue. Yan o. Okay na kuya. Kaya kuya, patingin nga kuya. Ito, may mga ilaw-ilaw pa. Yung problema ni boss, ilaw-ilaw pa. Yan, may mga Christmas light. Bulot to. Alright, mission accomplished mga boss. Konti na lang, kumpletuhin lang namin. Tapos ano